ang documentary naman at first, do ka, do kang question yung ka-play sa mind ko, amo na, sa kadamdam mo, sa topic, under the sun, everything under the sun, morgue, embalming. Some people would find it gory. Some people find it unhygienic. Some people would find it morbid. Something they can't imagine doing. It may not be the profession of today's generation, but it is a way of living, a profession that they are proud of. Imagine working in this kind of environment, a perfect setting for a horror movie, a place one would expect spooky things to happen, and a place that only the brave one goes. We took the challenge others would not dare to think of. Embalming, one of the most unusual professions, tickled our curiosity. And so, we ventured into it with the end goal of gaining knowledge and unforgettable experience. We searched the city for a funeral parlor where we can get on with our challenge. It took us the whole day to finally arrive at the right place. We went on 4 funeral parlors, each of which with a different story to tell. Para makita naman ang actual process, so nangita kami, nagkato kami sa second namon nga funeral parlor, which was the Holy Angels to. Holy Angels. So, Di gani kay. Holy Angels. Alin man ko siya. Ila man na de. Ang embalming, dira galing. Pero ang area, ang halin, ang embalmer man sa kanila sa Elisa. Share sila embalmer. Share. The mistress. ito ka, amo to siya siguro, out of all the places nga katuan mo, ito ka, amo to siya pinaka horror theme nga lugar ng puno. Do ka puno siya ka dark corners. So, do may mga closed rooms nga ara ang altars do ginaheld ang mga wake balahaw. So, ito ka, natimigan, malakad to kami sa may morgue nila. Ito ka pulbaan, pinaka-pulbaan, gitya. Kay, although wala siya patay, eerie aura, mababa siya gamo sa ilang morgue. Kay, may sa dalum sang to ka ginagdaan sang corpse is to ka collection of rosaries nga hambal pa ni Manong nga amo na siya kuno ang rosary sa mga nagkalamatay. Ito ka at some point, doon naisip man ang mga do apart sang dead people, nabilin da, kaya do may belonging sila nga, well, nabilin sa amo na ka-place. So, por lang to, kung do ka scary, pabla, kaya do room siya para sa movie nga so. Then, nagsulod kami sa may part nga do kung di nila ginhimo ang mga coffins nila. Ang pag ito isa ka scary areas ang muna ka funeral house kay ito ka na cobwebs kada mo na pile nga crucifix sa kilid sa door corner. Gusto daw amo to siyang pinaka-spooky. Guys, ano na feel niyo pag sulod niyo to sa Holy Angels? Di na part. Ang formalin niya mga paniwakan mo gid. Grabe formalin. Kakulbaan sa may part sa likod kito ka horror room. Damo cobwebs. Inspection. Hospital na tao mo gito gaya. Gusto ko may patay. Mo lang ina. Gusto ko may patay. Wala mo kita sa nga may patay. Gusto ko may patay. Kamusta man tayong kakurog mga tilcha? Hindi guys, kaya mo niyo, okay kami kapangita kami subong sang pwede namon on hand gid kag ma-film namon nga ginaobra, so wala pa kami kakita, and so far miskan lugar pa lang ang nakakitaan ko, duma-freak out nako. Weak nga legs, no? Dugalay na chan ko mo Count balot cham. apat na lang kung mag-abot na ta, may patay na. Feeling ko may magwagi. May langway ko na mahaw. May kalain sa feeling to sa sulod. Daan. Kaya do may galantaw sa akon. Nga do day. Kalain sa mga ano
ano, kay Duway Atar pang something. Basta ka. Ang buho, ito pala pala. Ano mo film sa buho? Ang escape route. Escape route ang sauce. May buho, wala pa babaw. Ang nakita ko lang nga, biskan ang job as embalming, biskan gina-degrade sa ibang nga tao. Pero ang mga ga-work sa inang profession, mas makita ko nga happy gid sila bala person ang kanday manong makita mo nga kinaon sila pinagsadto do feed do na mi sila bala nga may approach sa ila kag gusto mag mag-interview sa ila like sa to kay Manang atong sa Rolling Hills. Pila ka na kay years? Actually, 5 years na ko din sa Rolling Hills. 2 years sa Cebu, then 3 years na. Ang first experience sa ibang ano na feel ko, ang first Wala time. lang, kay gamay pa kuya, kasunod na ko yun sa mga board. Wala ko yun. Naka-inbound ko gabi, na-call out. Try ko get best ko nga, hindi ko wala mga halo. Wala lang. Tagalog ka man. Mga experiences mga Ricky. Ang rin lang sa, pero base hangin lang ko. Board namon, gulpi lang na masira ang pertans ng CR. Pero wala lang. Ang faucet, wala. Gulpi lang na mga gatulaan na yun. Kami kung sino. Wala. Yung pinaka-hindi mo malilitan na experience. Like, nag-inbound. Mga accident kayo sa motor, mga car, na ang tiin. Daw ay ang tsura. Nang ang kuya. Kung mag-involve ka, ikaw lang isa. Oo. Like, for example, isa lang kapatay. Isaman ka, Kung embalmer. sisinugin sa supervisor namon, amo na siya. Anong feeling ako mag-inbound ba? Actually, ako hindi ko kano. Kaya pag first time ko yung bang baby, nag-baby. May baby. Na ano ang baby? Anong edad? Kung kasi amin naman pneumonia, last ano to gani man, Tuesday. Last Tuesday lang bala kay may baby na patay sa kidney niya. Kaya months old. Yun yung bang dito na 2 days lang gani. Pero ang pag-embalm sa babies, lain sa tao. Amo man, Amo man same. zapon. Kung for example ang fetus na gamay baby but lang Yun yung iba, mga 6 fetus. months pa lang nasa tiyan, hindi na huluman na naman permanent. Ano yung pinakatigulang mo yaman na emban? 101 years. May dugo pa sila. Kita For natural death, to lang guro nang Oo, no? natural death lang. Apos lang kaya ang bulong circulation lang bulong sa lawas niya nga. Ano siya na yun. Kimera, iba niya nga bloated. Water retention na magdadako siya. Kung saan gamay, kakagyang iyatiin nga water retention. Amo na kung isa nga budayan kami, dinatrukar, nalalamon, ang dako, nalalamon nga laba. How proud are you? Siyempre, amo lang. Ano? Kung sa subong daan nga budlay mga taobra. Ang lesson sila sa inyo, nga mga student, hindi ka mo magpili ubra. Kaya ako sa una, pili ko sa ubra. Pero diri man ko gyapon nagkadto. Kung baga bala daw na namon linyada na bala namon nga ang mangod ko hindi iya lalaki na siya. Hindi gyud sa iya mangimbang kay nadlok siya naluis ako no. Pero ako yung try kong best ko kay talawit ko sa una mo. Yung try ko gid best ko nga So, bala hindi gid siya bala mahadlok sa gamba ko. Pero gasulod na ko sa gasulod ko sa Rolling Hills sa Cebu man. So, amo na to, naglibot kami. Hasta natundaman ko ang balik ka isa nga. Hindi kasi ako nagusto matapos ang adlaw kundi sa kita patay hindi nibasa mo. Kapilit sa sulitan kasi hindi makita patay. Gusto ko makita patay mo. Successfully, may nakita kami 2 cities away from Bacolod. Kami to sa may Silay. Pero ang ngalan niya, Manabla Funeral Homes. Although, of course, siya gamay to think of. Pero, luckily, daang tong busy nila nga day. Damo sila customers nga kinanan sa services. And, kalain lang kay imbes nga
masad kami bala nga makakita kami patay. Do, nasadyahan pa kami, pero okay man lang. Gagana niya. Ako na lang. Pagsulod namon, siguro, ano man, nagtilindog lang kami sa kilid, kag naglantaw, nagamuha ko na kami na, May kami kabalo, kumaano kami, and galuluha na kami galantaw, gamit kami shades because of the formaldehyde nan. Wala makapit ka. Kasi siyempre ako lalaki. Tapos, dapat strong. Kaya, siyempre pagsulod mo, dapat ikaw ginamakaas ng picture type. Napaso lang pala kay pagkasulod, kaya gaibin ako dahil niya. Kaya sa tungod sa bulong, sa formalin, kalain mo lang ready ka na action nga, ikaw na ito makukuha. Ang ending kaibi, kaya niyatag mo lang sa babae. Iluwa ka. Kalipila na sa mga oras Sa bulong. or something. Sa actually guys, healthy siya kasulod siya sa mata mo. Hindi ka irritate, pati ilok kasi. Nga, doon kahapdi siya dito sa mata. So, amo na. And then, nakita, gintuduan mo kami sa process. And, hindi pakitaan mo kami nila sa how do they, paano nila gina-make-upan ang mga patay. The process was not, hindi maging siya disgusting, pero kung nahadlo ka sa dugo, do ka mag-tremble, kang gitya, kapag pagi kung makita mo nga gailig ang dugo sa do ka, ang kinaputangan nila sa patay, kay do kaya amo na ganira sa liway kung nag-nursing, di ba? Mag-first kaming process ang mag-inbound patay. Inubaan na namon, bayo kanan. Pagtapos, dang ginapaliguan na namon, antes namon ko ang blood. Kay diri kami sa right carotid gakwa. Pero pwede man di. Pwede man sa femoral, diri na sa pata. Kag diri sa brachial. Dili nang pinakadasig man na, Diri po siya, pero kung mapasuksok naman niya bayo, amo naman na ginabutangan namon plastic cleaning. kaya pala hindi. Amo to, blood ginakwa namon. After that, kung hindi gani mayo ang circulation sa bulong sa lawas niya, ginatrokar namon, ginapasudan namon formalin. Anong true carb? Ang trokar na lang alabang injection nga daw amo nakadako. Ginapasudan. Ginalay po? Oo, ginalay po muna siya. Kay para may bulong. Kung hindi na siya masudan bulong, ma-decompose na siya. Ang waya na nga daw may pilas siya bala, tapos hindi makuanan bulong. Kung kisa, mayara man ng katiga nga, tapos may pilas, nang hindi na ma-enchikan, ang mga nagagawa, uluto na siya. After kwa dugo, ginatahi namon. After namon tahi, gina-restore bla namon. Dire na? Restore. Ang face? Ang face niya, una na siya restore, kag ang pati sa mga ang tanan-tanan. For example, mamban ang family nga i-repose. Ang repose minsan muna. Straight na muna. Ito ibutang ng blood diri sa may paata. Tiyan mo na. Tapos kung kisa nga wala man advice ang family nga i-repose or straight ang kamot, hindi na exercise naman. Kaya may exercise naman ang kamot. Ito pa rin, lang pala daw gabantay. Kalang pala sang Massage. oo, ginamassage naman. Kaya para ang bulong namin isulod. Kaya ginapaliguan.
Nung na after na, nang gaano kami dayon, kinakapuha namon, gina-make up na na first. Depende sa ano. Meron man yung ginapay din sa nanay namon before na make upan. Muna, pagtapos, nasulod naman sa lungon. Una, abi ko, isog ko. Abi ko, kakiber lang bala. But pag sulod ko, hindi. Duka, sang panimuan ko, nasa nakita ko, namatay sa nakita ko na nga, duka damo patay, duka hindi, gidya galiya. Wow, ito pamilya ko. Sakit sa mata, guys. Memorable experience. Sure na mundo. Gabi, pero hindi siya scary sa nga panundong ko. Do more of naluoy ko or hindi ba, hindi siya kaladlokan. It's more of ginapanundong mo kung anong ginagyan sa sinakatao or kung anong kamatayan na nakasyayan sa pamilya. It was a learning experience and at the end of the day, somehow, kabalo ka na kung ano himuon sa imo pagkatapos mo madula sa world. I feel blessed na nakita ko siya, kag naintindihan ko, in a way, in that way, dumas naintindihan ko ang obra sang mga embalmers. And somehow, nagtaas ako respect sa ila, kay dumakaya nila ang hindi makaya sa iba niya tao. Ang epic naman yung part sang kay do paroy kami ginghimo sang pagpuli namon nagdiretso kami sa banyo kay syempre nang lugo gid kami yan do ka hindi man siya nga do ka discriminating ano pero syempre we need to sanitize kay syempre hindi man sa ano kay medyo higko magid siya syempre dead na dason gagamit sila bulong kag kung mahikapan ta na sa iban nga butang diba si maka ano pa ta mga germs kag basi may mga sakit pa ta nga mahalit sa ibang nga tao. Yung decision ko nga every job is important. Kag inang basta decente lang. Kag inang hindi ta pag-degrade ang profession as embalming kay I believe that it is one of the most essential part of human existence. Kag kabalo ko nga ang mga embalmers kag ang work sa mga funeral homes pag ginasa sa ilang profession kay kabalo sila nga ang ila job makabulik sa tawo kag makasustain sa ila family sa ilang living kag this has been a very memorable experience for me and I shall say to our group as a whole. Family profession na ang pagiging isa ka embalmer kay manang tong story do ka haling pa sa luluyas sa father so napasa siya nga even though gano ya ka pili sa other jobs do amo man siya po ng ending niya na towards the mga embalmer nagdugang siguro respect ko sila because they were not afraid nga do ka kitaya ga freak out patang may patay do ka muna sila nga they were strong to work sila lang isa do ka muna and do gid bala sa passion and nang nabalaan ko mga ginatun-an gid man na siya gali ang embalming hindi na siya palagpat lang hindi siya pangsalo lang sa mga tawo nga wala obra it's something nga do ka professional gid ya nga ginatun-an gid nila hindi ka ka-embalming unless you study it and makabalo ka. Kanya nga title is Denoma, where sa story, doon mo na siyang falling action before the ending. Well, kung i-relate na siya sa aton nga life as a human, when we die, ang aton Denoma is the process of embalming, where gina-drain ang aton nga mga blood and then gina-preserve ta. And until maabot ang aton nga ng funeral day nga ilubong nagita bala kag rest in peace na ta. So that's it. Ikato ni kay ha. Now we're I hear your heart beat to the beat of the drums. Oh, what a shame that you came here with someone.
siya utuod na. Oo, hanggang sa walang tao ko bibit, be. Kung hindi ko ate, hindi ko tuod, pero siguro tuod, pero magkita ko siya ang tao. Pagkita ko siya ang video, kanig tuloy ko sa morning. Tingnan mo bang nalasabi? Young hearts out our minds, running till we out of time. Pero ako yung pinakalayo. Looking good, living Yes, life just like we should. Don't care who's watching when we tear. Yes, cute.